Hi mga moms, good afternoon. So today is Sunday. So meron na lamang akong 1 week left, no? 1 week na pagbubukas ng aking mom's eatery dahil magko-close muna siya for 2 months within the vacation ng klase ng mga estudyante at ng mga teachers. So wala yung aking mga tauhan kasi sabi nga nila kung sila pa yung papasok, magbabayad pa ako sa kanila ulit. So, baka unti na lang yung mga papasok na estudyante, especially mga suki namin. So, ngayon, samahan niyo ako mamili ng mga ilang putahe lang para bukas for the rest or for 1 week. Kung makakarami pa ba kami ng sales tomorrow. Samahan niyo na ako bago patuluyang magdilim habang maaga pa. So nandito na tayo sa gas. Bumili ako kasi naubusan na kami ng gas. Guess what? What no na yung gas? Kaloka. So mamimili muna ako sa palengke. So meron na lang akong 1 week. Hanggang ngayon, iisip ko kung anong pwede pa namin itinda tomorrow. So, I guess chop suey is still good. Kasi gusto to ng mga teachers. So, nag-request si Gwen na ayan, nabulgar na natin. Nadulas na ako. Sabi ng aking magiging taga-luto bukas is maglomi daw kami yung may sabaw. So, itatry namin. Gagawa lang ako muna ng kalahati para matest natin. Samahan ko na siya ng gulay. So, eto na yung ating gas. Naubusan tayo ng gas. Ang bilis magtaas. 1 to na kaagad. Sana all. Nagmamahal. Pakicheck na lang din yung sa please. 11 kilogram. Depende sa kung gaano karami yung sinasayang o niluluto. 2 weeks. Yan, okay na siya. Nakalimutan ko yung mga pinamili ko. Ano, yung mga customer pa ba tayo bukas? Ha? Bukas? Walay klase bukas? Aw. Ano talaga? Kaloka. Okay naman siya? Okay. Thank you. So, now, ayos na ako na aking mga pinamili. So, namili lang ako ng 2 klase ng gulay. Ay, hindi. 2 gulay lang. Nagpansit ako. So, merong their favorite talaga. Lumpia. Meron tayong fried chicken at saka leeg. Hot dogs. And karne. So, iniisip ko kung ano bang pwedeng gawing luto sa karne. Bahala na bukas. Bahala na yung aking assistant chef. So, for the meantime, ayusin ko muna itong mga tos. Ilagay ko sa ref. OMG, nakakaloka. So, ngayon lang may nasagap kami na chika mula sa aming guard. Hindi pa sure kung may pasok tomorrow kasi parang may nationwide na hike dun sa mga driver. So, hindi natin alam. Baka involved din yung mga driver dito sa saan. So, malamang i-adjust ko na lang muna. Untian ko lang muna siguro yung iluluto. Pero at least kahit paano, at least meron tayong titinda tomorrow. Kahit kaunti lang. Pero pinag-isipan ko pa kung magsama pa ako na magluluto o ako na lang kasi ilang piraso lang naman. So, tingnan na lang natin bukas. Good luck to us. Ngayon naman, naayos ko na yung mga costume ko na dapat ipapalit ko sa mga student.
siya sa farm para maayos ko siya dun sa bodega. Ang gutom. Tuwalya ako. Kasi meron akong tuwalya rito para pag gusto ko maligo, meron akong tuwalya. Tsaka yung mga iba accessories. So, ayan na mga moms. Uwian time. Kasi, para bukas, medyo maaga-aga tayo. Kasi sabi naman ng student kanina dito, sabi ng isang estudyante, is may klase sila. So, ano ba talaga? Pasok tayo kasi 1 week na lang. So, kung ako yung estudyante, papasok ako kasi sayang yung baon. Uy! 1 week na lang, hindi ko na makikita yung mga classmate kong iba. So, sa 10 estudyante, ilan ganun yung mag-isip? 8? So, pwede na siguro. So, magtitinda pa rin tayo tomorrow. So, abangan niyo yan. Hopefully, makarami kami ng tinda bukas. Kaya, isang malaking good luck. Uwi na ako. Hintayin ako ng mga akla. Finally. Andito na ako sa farm, nakauwi na tayo. And, ayun na po siya. Ah! Ganda, di ba? She is my mystery chef. Yan. Susubukan natin yung 1 week kung ano. Lulutuin bukas, baka ang dami naman. Ano lang yun? 7 na putahe lang. Kina mo? Kayanin ko ba yun? Siyempre, doon naman ako. Hindi naman lahat sa'yo. Ano ba? Lulutuin. Mechado, we have kare-kare. Mag-cordon bleu rin tayo. At saka Wow. bulan. Ano ba pala yun? Titire? Natin yung lomi na sinabi mo yung pinakita mo kanina sa akin. So, inside na pansit yun na lang. At least may sabaw. Diba? Tapos, I have chicken, may meat. Yun nga yung tinatanong ko sa'yo, anong gusto mong gawin sa meat? I-adobo na lang. Anong meat ba nabili mo? Yung karne, parang minudo, ano. Ayun na nga. Yun lang, tas per chicken, lumpia, yun lang, more like fried na rin iba. So, abang nyo na lang kami tomorrow kung anong mangyayari sa amin. Salis talaga. Oo, kasi kumakain pa yung iba eh. Yung mga kumakain na sa... May kumakain ka ng alas 5 eh. Ikaw ano ba? Alas 3. Ha? Doon na tayo matulog. Wala, buang. Asa yung mga baka? Ay, hindi yung mga bex. Suksan na sa natignan sa taas. Kung ano nangyari. Makichismis tayo. Yeah. Parang ano ngayon, Sunday, wala masyadong tao. No? Samantalang ano pa bukas. Alini bukas? Sabi strike daw. Naligo ka na? Pagod na pagod tong isa. Oh. Hanggang sarap to. Ninenok tayo sa tabi niya. Kapoy oy. See you na lang later. Guguluhan na ako. Hindi ko na alam kung mag-uwi ba o hindi. Kaya kasi nakapamalingki na ako. Gulo-gulo? Gulo-gulo nyo? Sa bukas mag-ano na lang ako. Hindi naman siya maubos o di mabenta. Edi, yun talaga. Kasi naman, di ba? Tapos si Gwen, siyempre hindi naman pwede hindi ko siya bibigyan kahit paano. Naloka ako pag akit ko dito. Nag-ano na siya ng TF niya. Dapat to times 2, huh? Para mas kaya ko ako na lang mag-isa yun. Hindi nga lang yung titinde. Meron ako papakita sa inyo yung snacks ko. Titiplahan ko muna siya ng sausawan. Okay, dyan muna kayo. So, eto na mga moms.
So, any flavor, bahala kayo. Pwedeng plain, pwedeng barbecue, pwedeng spicy, bahala kayo. Pero ako, mas gusto ko is yung plain lang at may bawang. So, by the way, ito na pala yung sausawan. Ipakita ko na sa inyo. A vinegar na may kasamang bawang. And binudburan ko siya ng a little bit of salt and pepper. Tapos, gusto ko siya ibabad ng kahit mga ilang minuto lang. Para medyo lumambot mo. Saka ma-absorb niya yung suka. Kasi ako. Mas masarap kasi siya. Ewan ko ba, hindi ko alam kung kanino ko to natutunan, pero dun sa Manila kasi mostly ganito kami. Ganito ka rin ba mag-ano na? Corn beets o cornic? Ano ba? Cornic, corn beets? Pero, kung may hyperacidity ka, kung masyado magalit to, asin. Harapit! Kita ko siya ba? Asim. Lawas sa... Adwit na natin. Good luck. Check ko na. Box.